this is Charo from Charo de la Cocina. Ngayon, gagawa ako ng milk tea. Ito yung mga ingredients natin. Ito, ginawa ko itong tapioca pearls. Kung napanood nyo yung last video ko. Tapos, gagamit ako ng black tea or any kind of tea you have in your kitchen. Tapos ito, condensed milk ito. And then, honey. Yan, paubos na yung honey ko, pero pwede pa yan. If you want to know how I'm going to do it, please keep watching. Yung tea bag, lalagyan ko siya ng mainit na tubig. Then, I will sit for about 3 to 5 minutes. In a big container, ilalagay ko na yung tapioca pearls. Tapos, yung condensed milk, depende yan sa dami ng gusto nyo. Kung gusto nyo ng matamis-tamis, pwede nyo tamihan. Pero pag medium lang, okay lang. And then, yung honey. Pampaad ng flavor. Bali, 1 teaspoon lang to. Then, yung tea. Tapos, yung water. So, yung tubig ko is 1 cup siya. Ayan, pwede na siyang i-shake. Pwede rin yun siyang lagyan ng ice kung gusto nyo. Pero ako, malamig kasi dito. Kaya warm na lang. I-shake lang siya ng mabuti. Shake lang siya ng mabuti. Ayan, ito na po ang aking milk tea or boba tea. Yun ang tawag nila dito sa western country. Ayan po. Yan po yung mga pearls. Yan o. Maraming salamat sa panonood. At huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, like, share, and don't forget to comment down below. Ito si Charo from Charo de la Cocina. Sa susunod, maraming salamat.